Mga boss, kamusta? Ako po si Curious Kid. Welcome sa aking munting YouTube channel kung saan pwedeng kapulutan ng kaalaman ang pagiging mausisa. Tara, samahan niyo akong tuklasin ang mga bagay na di pa natin alam o naranasan. Pakilike na rin ang video na to at napakalaking bagay sa akin ang inyong pag-subscribe. Simulan na natin. Nasubukan nyo na bang mag-assemble ng computer chair? Kung hindi pa ay samahan nyo akong gawin ito. For today's video ay ipapakita ko sa inyo kung paano mag-assemble ng gaming chair. Ito ay nabili pa namin galing South Korea sa G-Market 2 years ago. Dahil ng mga time na yon ay wala akong masyadong mahanap na budget-friendly na gaming chair. Ito ay nagkakahalaga ng 3,133.47 pesos at may international shipping fee na 842.45 pesos. At dahil may kabigatan ito ay nagkaroon pa ng additional shipping fee na 2,135.31 pesos. Overall, ang nagastos ko para dito ay umabot ng 6,111.73 pesos. Take note, ito ay hindi pa door-to-door delivery at kinuha ko pa sa customs. Sa loob ng box ay may neck and lumbar pillows, nylon-based footing, sandalan, upuan, armrest, may maliit na box, and meron ding instructions. Ibukas muna natin yung lahat ng laman ng maliit na box. Nandito yung gas lift mechanism, mga screws and bolts, pati na rin yung wheels. Simulan natin mula baba pataas. Uunahin ko muna yung gulong at base. Pagkatapos ay ilagay natin yung gas lift rod. Sa ilalim naman ng upuan ay ilagay na yung base swivel plate. May mga nakalaan na screws dito and may kasama na ring Allen wrench. Siguraduhin lang na tama ang size ng mga gagamitin nating screws. Kapag okay na yung upuan, ay doon naman tayo sa sandalan. Kunin yung T-bar at i-screw ulit. Ito ang magsusupport sa back ng ating chair. Kapag na-screw na, ay maaari na siyang i-attach sa mismong upuan. Ang huli nating gagawin ay ilagay na ang dalawang armrest sa magkabilang gilid. Galing ah. Akala ko gagawin
Ayan, tapos na rin ang ating entry-level gaming chair. Saludos! After few months ay nilagyan ko ng accent ng gray yung ibang bahagi ng ating chair. Naging favorite color ko na din kasi ito at ito rin ang theme ng ating rig. Kung may mga bagay pa kayong gustong ipagawa kay Curious Kid, ay maaari kayong mag-suggest at mag-comment sa bawat videos. Always remember that sharing is caring. At dyan nagtatapos ang ating pagtuklas. Ito muli si Curious Kid, ang nagpapaalala na lahat ay kayang-kayang gawin sa pagiging malikhain. At kung ikaw ay sisipagin, hanggang sa susunod na pag-uusisa mga bata. Adios!